past 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Pwede ka mag-harap. Paano? Go na to? Paano iharap? Yan, tapat mo Ganon. lang. Yan. Okay. Pwede mo iharap din sa'yo. Hi, Taya! Nautusan. Joey! Ganda Joey na yan. Hi, guys! Welcome to our vlog. Kunyari close kami. Hi, guys! Ang ganda naman ni Taya. Char. Sel, dito yun, Sel! Meron! Diyan nga kami bumili ng Dito Taya. kami bumili ba? Oo. Tara dito. Ayun bunta. Umaga Morning po! Yung adlaw na lang. Padayo lang. Asa mo, ma'am? Bibili lang po. Magpalitra ko. Hello? Joey! Ito ba? Oo, dyan. Meron po kayong sweet and sour na to. Ayun yung UFC ano. Oo, yan yun. Yan yung orange na nakapack. May iba ka pang bibilhin ate. Wala na. Ayusin mo mag-video ah. Just. Nautusan. Parang sarap mag-ice cream. Picture naman si Ate Jonah kumakain ng ice cream sa umaga. Anong oras pa lang to? Sabi nyo kasi alas 10 na. Ano oras na ba? Niloloko nyo ko eh. Si Jonah, ano po lasa sa umaga? Masarap. Che, ice cream. Buti naman nahihilang. Sinag tayo. Natakot. Ganito. Hindi natin tapat yun. Sa daanan ka pa talaga. Ay, Umihi siya. Ay, kumain ulit. Kumain po ulit. Kitang-kita po ulit. Patayin na po namin yung aso. Depende sa itong dagay. Hello vlog. Welcome to my guys. Punta kami ng Liloan. Hi Kuya Dan. Hi Chini. Hello everyone. Hi vlog. Hi. Hi Moana. Hi vlog. Lagi ikon ana. She got that letter, that college sweatshirt. I'm walking around like I'm happy for her. And I got my dream, strumming on the 6th string, sweating out the summer, trying to make it all work. I got a good thing going for good years, rolling out of town, bam, bam, no, she ain't coming back. Got a heart worth holding, but there ain't no slowing that good thing going back. Backing out the driveway, headed for that highway. More than that, you always said her Chevrolet. My best ever, my forever. I'm slowly watching my whole world slip away. I got a good thing going for good years, rolling out of town, bam, bam, no, she ain't coming back. Got a heart worth holding, but there ain't no slowing that good thing going back. Yeah.
out of town, paying my bill. No, she ain't coming back. Got a heart worth holding, but there ain't no slowing that good thing going. Good thing going bad. I got a good thing going. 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 Good thing going bad. Hi, ante. Ako din. Hi, Hello. Hi din ako. Hi din ako. Ang ganda! Sania daw. Hi, Sania. Mag-hi ka, Sania. Hi, tita. Hi, tita. Hi, tita. Mga tita mo yan. Ay, ang cute mo naman. Eat my snow. Ay, hindi na siya naka-eat my snow. Hi! Hi, vlog! Hello, Philippines! Ito na yun. Hello! Hi, Diana! Wow! Yan, Jen! Okay, sa ilalim sumayaw. Ay, si Auntie pala to. Ay, Auntie. Hello! Hi, Sania! Nalulublog kami, tapos picture mo kami sa ilalim. Dali! Ikaw na, yan. Ito dito kahawak sa dulo para malayo. Tingnan mo, yan. Hello! Hello, everybody! Ligo na tayo! Yay! Yay! Hello! Video! So, ano yung video mo? Ako! Dalawa kayo! Hello! Ante. Tingin ka ba? Sa camera. Hello! Hi! Dali! Nagre-record pa ba? Ayan, nagre-record. Dali! Dalian! Ay, kasama kami. Oo, dali! Oh, vlogger na si Ante. Tingnan mo mga beauty namin! We're very special! Okay Hindi naman ako marunong. Hindi okay nga yung gagawin. Tama yan, Ante. Hello! Everybody, let's go! Let's swimming! Come on! La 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 la! Patingin nga po, marunong kabilang ka. Ay! Ang cute! Bakit siya? Nilamig siya. Hi guys! Ay na sila, Ante and Day! Ang mga bagong, ang mga aunties, nandito na! Ang makita of Southern Leyte! Titas of Atuyan! Titas of Atuyan! Hello guys! Sombrero. Pwede tayo ilalim, sir? Hindi, dapat. Uy, wala mo uy. Anak! 1, 2, 3, go! Magkakaway sa ilalim, kaway ka sa ilalim. Magkakaway? Magkakaway na, gano'n. Why? 1, 2, 3, go! Kaway na kaway! Nakapagdilat ka doon sa ilalim? Pero ka pala, ang dami ka pala. Ay, kami hindi namin magawin mo nakapagdilat ka. Kaya pala kayo ganun pa. Oo! Ay! Masyado na. Kaya pala Again! yung mata ko. Again, 1, 2, 3, go! One, two, three, go! Lapit ka. Pumasok yung tubig! Para di na magtangko si Anderina. Ito, ipapahiram ko kay
Ate Dina! Ay! Para meron siyang isang dip. Ay, masyado. Salamat. I can't see your face. NANI?! Panic ako. Ano gagawin natin? Mag-hi tayo sa ilalim. Ano na ka? Oo. Sige nga. Nag-record ka yan. 1, 2, 3, go. Medyo matagal ah. Video kita dali. Paddle ka. Ala. Tayo punta curve. Ay, ito tayo. Ay, bali. Ganyan. Ay! Hindi marunong. Ay, pa ganun pala dapat. Oh, ganyan kayo. Ganyan. Hoy, maigo. Hoy! Hoy, mas... Dun sa kanila. Hoy! Si Ate Josel, parang ano lang. Di marunong. Matamaan tayo sa mukha. Bakit di tayo dumiretso? Ayan. Gratis para isuma. Umiikot na tayo. Ay, si Joseph. Pasawag mo ba? Marunong mo lumama yung mga kasama ko dito. Naka-video na to, guys! Hi! Hi, guys! Hi! Bon! Hi! Monkey! Titanic eh. Titanic si Bako. Paano dapat, kuya? Paano dapat? Kuya, wow! Ang galing na nga na namin, oh. Oh, sige! 1, 2, 3! Unahan! Go! Winner na tayo! Dali! Araw dugaya, oy! Ay, may isda malaki, Bi, oh! Bi, ayan, Bi! Malaki! Ang laki! Ate! Isda naman yun! Kahit na! Huwag kayo mag-ano! Try daw! Hello! Woo! Ang ganda doon! Wala kang exposure kanina. So meron ka 10 minutes. Taas na na! Ang tagal. Tara! Ay, vlog! Saan tayo? Hi! Hi everyone! I'm back. Yung mga isda. Chicana. Oh, chika. Chika. Patagalan daw kami! Patagalan! Hinamon mo pa si Charlie. Bye guys! Ganyan, si Jenny!